Bakit? Gusto mo? Oo naman. Para matuto naman ako ng Bakit? para makagawa ko ng punda natin, doormat, at mga damit na pwedeng pandagdag sa paninda ko. Tulad ng short, pustida ng mga pambahay. At magkaroon na rin ng extra income. Wow, talaga ha? Gusto mo talaga? Oo naman. Oo, madali lang yan. Basta makikinig ka lang sa lahat ng sasabihin ko. Susundin mo. Yes, Kunwari, pag sinabi kong 15 times mong ulitin yung tahi. 15 times. Kaya mo? Ulit-ulit? Gets mo? Yes, Oh, sige. Mabilis lang yan. Start na tayo? Gusto mo? Okay, sige. Sige. Ika muna ha. Bago tayo mag-start pala, pakilala ko sa iyo ang ating makina. Okay, sige. So, ang makina natin ay Juki High-Speed Sewing Machine. Kailangan patayin muna yung makina natin. Kailangan na ay walang sinulid, ipapractice ka muna na. Practice. So, okay? Ilagay mo rito ang paa mo. Okay. I-try mo ha. Kailangan parang makarugtong ng paa mo yung pedal. Yan. Feel mo siya. Feel it. No? Like it is an extension of your foot. Okay, feel it. Then, ito kasi para umangat. Ito kasi patangat. Function niya ay ililift up yung foot pressure. Ito, nakita mo, nagbubo ka rin. Yan. Okay. And then, tatry mo yan. Ito kasi pag backstitch. Pag nakaganyan yan, at i-pedal mo, ang tahi ay uurong. Okay? Ito ang feed lever. Feel it. Mabilis. Mabilis. So may force. Okay. Tapos, yan. Sige. Mabilis. Napi-feel mo? Okay. Ito. Tingnan mo to. Try mo to. Ito. Yan ang pag-backstitch. Sige. Pedal. Sabay yan sabay. Nakahawak. Kasi habang pinipedal mo at nakahawa ka rito, nagbabaktak. Oo. Pag binitiwan mo na siya, diretso na yan, babalik pa ganyan, forward. Ito yung paa. Knee. Diyan sa knee. Diyan sa knee lifter. Okay. Pag ganyan, nakita mo yung the foot pressure. Diba tumaas? Bitawan mo. O, diba bumaba? Okay. And starting to sew, you have a spool of thread or short spool. No? So, spool of thread or spool may be cylindrical in shape or may be conical. No? And this is the spool stand. This spool stand here specifically. And then you have the spool stand thread guide. And then you have the spool rest, where the spools are resting. Okay? Isuot ang thread sa butas. Tapos, tanggalin ko na lang yung hirap na. Yan. And then, sumunod sa pre-tensioner. This is the pre-tensioner. Isuot dyan. And this area here, na puno ng mga thread tension. Ang function niya, maraming butas. So, this is the 3-hole tensioner. Pero dito, 2 holes lang So, isa, galing sa baba, pataas. Then, galing sa baba, pataas. And then, pupunta dito sa thread tension knot. Kailangan nasa gitna sa gitna, yan Hindi pwede dito sa labas, kailangan nasa gitna.
Then, papunta dito sa kung ano man yan, napatawag dyan. Then, papunta dito. Yan. And then, ililift siya ng take up lever. Yan. Then, meron pang isa dito. Yan. At ito, baba. Okay. At may butas pa. Isa. Then, gets. Then, stop mo na.